Guys, aking itesting ang sa sub si Supertix sa 2004 ayan, nakikita sa signal kaya siya ay nagpe-play at marinig natin sa video. Sub po yan. Ang volume yan na 10 o'clock lang yan siya. Ganoon na yung tunog niya. Alas ba sa akin yung speaker ko. So ipapadala po namin yan guys sa shipping namin. Makikita sa video yan mamaya yung shipping sa huling video. Ayan guys, so kita mo malakas yung impact niya sa maririnig sa video. Papunta po yan ng Albay guys, Albay, going to Albay Supertix sa 2004. Shout out kay Busing dyan, kaway dyan boss. Nilagyan ko ng mid sa Supertix sa 1.5 ng mid, drive ko sa mid. Ayan guys, ibabox na namin. Ayan yung handle nya at yung manual yan guys na nasa ilalim ng amplifier. Ayan, Supertix sa 2004. Ayan, box na guys. Ayan yung protector nya, boom. Ayan, ayan guys, pinadala namin. Ito yung product nya. Lagay na